Bastos! Hindi ako ang Black Swan. Hindi rin ako Silver Swan. Aminin ko, mukha akong may toyo. Pero ako, bukod sa may toyo, merong superpowers. Pero hindi ako superhero. O, hindi ako si Spider-Man. At ang braso ko, alam ko, parang Iron Man. Pero hindi. Ang power ko ay para kontrahin ang nagbabadyang sumpa ng ate kong wicked witch ng yan. Dahil nakakahiya sa mga popsters of the United States. Nakakahiya pag hindi natupad ang mga wish ni Sarah. Siyempre, nabalitaan niyo na ang bonggang-bonggang Araneta 24th birthday celebration niya, di ba? Kung saan tinalakay ang mga minimithi niya, ang kanyang mga wish. Natatandaan niyo ba kung ano yung tatlo? Number 1, ano yun? Family. Family. At, well, ako agree. Napakabait na bata ni Sarah at mapagmahal sa kanyang family. Sa katunayan, naniniwala ako sa kasabihang, the family that stays together, the family that stays together is full of togetherness. Oo, basta gano'n na yun. Yung pangalawa, narinig kong menang hula kanina, ano ulit? Freedom! Well, depende yan kay Mommy Divine. Depende yan kay Mommy Divine. Kung mag-enjoy nga ng konting freedom ngayong 24 years old na si Sarah. Pero alam mo, Mommy Divine, may kasabihan. If you love Sarah, set her free. If she comes back to you, ano sabi ko? If she comes back to you, binilito niyo ako. If she comes back to you, baka may naiwan lang siya sa bahay. Siyempre, yung pangatlo, may kinalaman din sa 1 and 2. May kinalaman din kay Mommy Divine. Ano yung pangatlong wish ni Sarah? Love, ayan. Ako. Sino ba gusto niyong ma-in love kay Sarah? Ay, dami ko narinig na iba-ibang pangalan. Well, hindi lamang ako ang magpapatupad ng kanyang mga pangarap. Tumawag ako ng mga mortal. Mga tao na tutulong sa akin mag-grant ng wish ni Sarah. Yung isa, galing pang Batangas, bagong elect governor. Oo, balita ko sa pagitan ng mga popsters, may pa-isa-isa o pa dalawa-dalawang nakaupong Vilmanian dyan. Ako, tinawagan ko siya! Pangalawa, star din ito. Kasi sinabi nila, you have to wish upon the stars. So ito, star hindi lang sa politika, kundi sa pelikula. At kung may mga taga-Maynila dito, siya ang bago ninyong mayor. Bagong mayor niyo siya. Ano, may mga taga-Maynila dito? Kalilimat lang dito kasi naging mayor siya. Mga bastos! Lastly, tumawag din ako ng isa pang mortal. Hindi siya mula sa Batangas. Hindi siya mula sa Maynila. Siya'y taga-Malacanang. Para ibigay ang pagkakatupad ng kanyang ikatlong wish. Di ba, love? Di ba? Naku, kaya tulungan niyo ako. Tulungan niyo ang mga inibita kong mortal. Aalis na muna ako, ha? Magbibigay po pa ako sa Castro Street. Balita ko, marami rin daw fairy doon. Pero kailangan, Sarah, hindi ka lang receive ng receive. Give ka rin ang give to the popsters.